Then, open your KineMaster. Click Exit Portrait. Landscape, I mean. Media. And then background. Adjust the background hanggang 10 or 11 like that. So, layer. Yung na-save natin sa PixArt, dapat may na-save kayong button na subscribe button. And then, i-fit lang po natin. Then, dapat may matirang konti dun sa dulo. Ay, sa pinakauna. So, pwede nating liitan, pwedeng lakihan. So, adjustan din natin. Dapat same label ng background. And then, gagamit tayo ng susi. So, adjust muna tayo ng konti. And then, click the K button. And then, move po natin siya. Ayan, i-move. Depende, pwedeng gitna, pwedeng gilid. So, proceed lang tayo. And then, close. Then, play. O, ganyan po yung kalabasan. And then, a-add natin yung pointed hand. Yung click, pointed hand natin. Punta tayo sa media. Dapat may naka-save din tayong yung pointers. Ayan. Adjust lang natin kasi malaki siya. Baba natin konti. Huwag masyadong labas. Then, adjust din natin. Same procedure sa una. Sa subscribe button. And then, click yung K button. And then, adjust. Go up. Tapos, adjust tayo ulit sa baba. Then, bring it down. And ganyan siya. Click. Then, down. Okay. Ayun. After that, i-add na natin yung ating bell button. Yung bell, ayun. Meron tayong bell sa text eh. So, dyan na lang tayo kukuha ng bell. Kahit di na tayo mag-save ng picture. Adjust natin siya. Sundan lang natin yung procedure, guys. Ayan. And then, kailangan natin siyang ika-cut, split, at playhead. Ayan, dyan, adjust. Ayan, split and at playhead. Ayan siya. And then, lagyan natin ng animation. Yung slide right. Para maganda yung kilalabasan. Ayun. And then, balik tayo sa pangalawang bell. Adjust ulit. Same pa rin sa procedure nung una. Nakatulad ng subscribe button. And then, click the button, K button pala. Just, ganyan. Para siya, parang nagbibel. Kumakalembang, ganyan, konti-konti. After that, tingnan natin, play natin. O, diba? Kumakalimbang siya. Gumagalaw-galaw yung ating bell. And then, lalagay ulit natin yung pointed finger. Ayan. Adjust. Ayun. Ganun. Same pa rin sa unang pointers na ginamit natin. Ganyan. Tapos yung key button. Ayan. Then, baba. So, play ulit na makita natin yung resulta. Click. Bell. Ring. So, may konting adjust, guys. Konting adjustment lang. Para sabay siya dun sa pagkakalimbang ng ating bell. O, say ganyan. So, ang kulang na lang yung ating, background effect. Yung sound effect ng ating animation. Click natin yung sound, audio. Ayan. Dapat sakto po siya. Ayan. Click natin yung mouse click.
Kailangan eksakto siya. Timing, kumbaga. Ayan. Dagdagan natin ulit. Yung sa pangalawang click ulit. Para sa pangalawang pointer. Ayun. First up. So, ulit. Ayan. Lalagay tayo ng bell, ay doorbell pala. Sound effect. Ganyan siya. Ayan. Then the doorbell. O, diba? Bongacious. So, tapos na. Punta na naman tayo sa export. So, isi-save natin siya. Kung anong quality meron. So, wag lang masyadong high kasi matagal yung ano niya. Exporting niya. Ganyan. So, mag-exporting project tayo. Hello guys! Don't forget to follow my YouTube channel, like, subscribe, and don't forget to ring the bell. Thank you! And then, nakasave na po sa ating exporting. Ayan. Diba maganda siya? With kalimbang. And then, maghahanap tayo ng ating video clip. So, example natin to. Ayan. And then, click natin yung layer, Mavia. Add natin yung ginawa nating animation na button subscriber. Subscribe pala. So, ayan siya. Fit lang natin, guys. Okay, and then, ang gagamitin natin yung chroma key. Para mawala yung background and then enable. Ayan siya. See? Nawala yung background na blue-green. Ayan. Pwede din natin siyang a-adjustan. Ayan. Depende sa inyo kung saan nyo ilalagay yung subscribe button ninyo na animation. So, ayan guys. Play natin para makita natin yung resulta. Playback. Yan. O, diba? Ang ganda. So, yan lang. At thank you very much. Keep on watching and don't forget to subscribe.